Good morning po sa lahat ng naandyan. Maraming salamat po sa pagtambay. Kapatid, Panalo, Madam Cascade, Sis Chai, Sis Ems, maraming salamat. Mag-e-end na po ako kasi nagpaparamdam na yung aking cellphone. Palubat na daw. Salamat po sa lahat na nag-support sa akin ngayon. Thank you so much. Salamat po. Bye-bye po. Ako ay mag-e-end na. Salamat po sa lahat ng nag-visit sa akin. Umiikot na nga. Bye-bye. Thank you so much.